Hello! Kain po tayo ng tanghalian. Ang ulam ko po ay sinigang yung kagabi pang sinigang. Tapos prinito ko yung taba. Kain po tayo. Mga kasama ko hindi pa magsisipagkain. Init. Ulam namin ito kagabi. Ay marami pa. Harap. Ay, init. Malutong-lutong pa yung sitaw. Kahapon kasi may naglakop ng gulay. Yung isang tali ng sitaw 20. Yung isang tali ng okra 10 piso lang. Kaya bumili ako ng okra ng 3 tali. Tapos yung sitaw madami. Yung 20. Pag ang sabaw talaga mainit pa. Masarap. Wala pa ba net? Vincent? Ha?
Salamat. God bless. Love you, love you.